Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumagkablawag itirembag nga bigat kada kayami nga sangapada, nembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga malem. Ano yaman nga oras kanal daw, ti ayan nyo itang pagayam nga pasat tilubong, kabkablawan ta kayo ti happy watching kada kayami nga sangapada. Kaya pakishare ti program at ti papagayam. Share. Kaya padanan nyo ti pagkasalitaan ni Alice. Alice ba yan? Alice dyan. Alice, nga yan na poluan, imina. Ano kaya ta sa una di imina? Ni nga ta Alice ti imina, asin no ti inana, api nga imina kunada. Anat aramid, ugali, ni inana. Ibagad ng imina. Padanan nyo papagayam. And share this program, share. Kano, hindi ka rodan, tatlo malpasin. Hantay nga mairing pas dati pakasaritaan ni Alice no saan tayong irugi, di ba? Masapol ng irugi tayo, tapno mairing pas, di ba? Sagudayan nga rin ti surat, ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Alice nga napauluan iti imina. Dear Manong Nemi, idiandan puot ko Manong Nemi, may sa nga bakit. Iti mang tagtagibikan niya. Iti may sa gagangila nga balay. Nga di amo kon tagsaludsud ka nagsaon asin no isuna. Iso ka no ni Lula. Saan ko nga ina? No diket Lula. Anya ka dito Lula? Ina? Tiya ama? Uno ina? Ti ama, uno ina, Manong Nemi. Iti inosente naganos nga panunot ado idi kiti nagsalsaludsuden kini Lola Saria. No iso ti Lola, asin no ngarti ina, asin no ti ama, ape ngawang kabsat ko. Saan idi nga nalawag Manong Nemi ti panangilawlawag ni Lola Saria kaniyak. Ngayon tinakadamdamagak kad dagiti mitlaeng padak nga ubing. Ta istoryaan siguro met dagiti naganak kadakwada Manong Nemi. Tano adda dagiti nak pakiayaman. Akasinsin kayo no kwa. Anti ko naman kanyak no ka si ka Alice. Sino nga ti
ni nanang ko, no auntie. Kunak man ko agad salud-sudom ka ni Lola Masaria. Sino ni Lola Saria? Ay na, ay iso ka dito nanang ni nanang ko, uno tatang ni tatang ko. Ayan na ni tatang ko, ayan na ni nanang ko. Ni Lola Masaria, kat kasinsin, ti ama ni nanang mo. Kasinsin, api nga saan nga di ina ni nanang ko't nangalakan niya. Natayan. Ni lolong ko nga isot si bibiyag. Ngam lakayan. Iso nga si ka. Tarakan na ka. Tagibi na ka ti bakot. Tigurang nga bakot. Iso nga gurang tumat iso na. Gurang met ni Alice. Gurang iso na. Banag nukuhan manunay may magsangsangitak nga gawid dito balay. No'y nakagay-ayam no baonan nak ni Lola mapan magay-ayam. Wan madalon kong tumatan ni Lola manunay nga madamang agdadait. Manait manunay ni Lola Saria. Ubing kanupe lang idi ta agub-ubran iti sastre. Wono tailoring shop manong kaya na amin. Nang runa ti arwaten manunay mi iti babae. Iso nga, isot mang dadait kada kiti arwatek manong. Sana kagubat gatang. Kumadang ni alula iti tela, sa nagturukod-rukod din, sa nanto tabasen, sa nanto daiten, ento no malpasen, mapangkuntumat ten ibado, nakapimpintasak met manong nemino, isunat mang dait iti bado. Hindi man nagbasak telementarya, manong nemi, isang kasutil kanyak, dagiti padak ngubing, dagiti kaskulaak. Be! Bakit ni Alice? Gamot na bakit ti? Akin taragan kang kuana. Pada na nga gurang. Gurang kunada kanyak manong nemi ngem na pinta asak men. Ni Lola Ti medyo agkwadrado nga men jerupa na. Ngem more kas ti rupa ni Lola. Nakasaysayat isuna manong nemi. Mariknak unay ti dungo na kanyak. Uhin. Nugasta nga asikasuan na kitibigat no agrubata nga mapanagbasa. So pahen ti mang digos kanyak panong nemi mang sabon, mang shampoo, mang ludlod. So pahen ti mang sukat kanyak ori syaklatan Lola. Kabaylak met syaklatan duwata tulungan ka po. Huwag manong nemi nakadungdungo at talaga ni Lola. So akong kunak tinagam ko. Uri sang ko pa nga nakikita ni nanang. Uri na awan tatang ko, awan nanang ko, awan kalsat ko. Basta sang ko mapukaw ni Lola. Naragsakaglata. Panagdait manong nemi ti pamataudan ni Lola iti pagbiag mi. When malaksit iti dayta, nagagat pa iso nang agtarakan ti manok nga native. Kanada pa'y baboy na manong nemi atarakan na. Nagagat manong nemi ni Lola. Iso ang impasagabsap na matkanyak iti panagagagat ko. Kang runahan ti amin iti panagsingsingpet ko. Tay dagraduara ko manong nemi elementarya. No kasta nga daki ti sarming ang sagsagaysay no kadigdigos ko. Umay ni Lola. Dila mamin ano ti panaglabas ti panahon ay apo. Kaano lang hindi mangmangit ko ti panagsangsangit mo. Lola? Mangmangigit pa ng sangsangit ko? Huwag. Ti amo hindi kat adalayang na pananinanang mo. Agam, sa amit ka na sumangpat. Agkakaro ba kayo di, Lola? Ba't ka di at damay siyang balay nga nagbaitan me? Yung nakapigbisak ibit mo. Kaya umatimayat nga mga sikaso kang kata, may bibiyang nangam siya, masak na naglaunay. Iso nga lapang kakinita. Ay sos, apo ay. Hasta una yan ilang et mo, nagtipon tibutag kada luwa. Diyan ka mo, no, adan sa may sakatawin mo, idin.
Inala ka. Sinukatan ka. Kabuta, mabising ka siguro. Napang ko sinapol na jay mamadur mo. Sa kukinitan no adda na bating nga gatas mo. Amo may kabutamok no anad gatas mo. Kating kariganak tinapan ng gimatang sa kapinadede. Kaya mo kiti akit umay nakaalain ni nanang mo. Ngin kumpintas. Haanin nga nagpakpakita ni nanang mo. Gayam. Karedi nga aldaw nga panangpanaw na keng ka. Isumati. Panagrubot da kayam nga nagpamanila. Kito nga sawin, Lola. Talagang imbatinak ni nanang ko. Imbati na ka talaga. Tapos tigas takit saan nga madisturbo. Iti kaya't nang aramidan na. Ay, nakadalo, dagiti dakis nga damag may panggap ti inam. Idi tanamon min nga sa Manila. Anda ka di kakabsat ko, Lola? Kada kakabsat mo, iti ina. Abe, ina, saan galing kabsat ko ti ina, adamatan ama? Kinapudno na pati ni nanang mo. Ano namin tinagan ni nanang ko, ya? Nagan ni nanang mo. Telma. 5 kayo nga kakabsat. 3 ti lalaki. 2 nga inauna sa ni manang mo nga Eva, sa lalaki manin, sa sika. Siya mo at segundi damag, dagiti 2 nga inaw na nga lalaki kat si Mina da nanang yaw, da self-supporting, nagtrabaho da, nagkaasawa da mati. Di ba makatakas nga damag, ni manang mo nga Eva, inserek ka no ni nanang mo iti club. Club? Ano iti club, Lola? Night club. Ano night club? Lugar nga papaparan dagiti lalaki nga nagartem ka dagiti babae. Club, lugar nga ayan dagiti babae nga mangparparagsak ka dagiti lalaki. Ilaklako dat kinababae da. Tsaka mawatan, Lola? Mawatan to. Doon dumagdawakkal ka. Ay, po. Dadat nakaputbutin. Tuwa kayo mo nga ron nga babae nga anak na dyan nga Telma. Tamangan met no kastamet taramidan ng tukeng ka. Nga niya, Lola. Iso nga kari ka, ha? Nukas pagani ka dumakdakkel ka pa alis. Kinagpakitan tuking katiinam, katalain na ka sa Manila. Saan ka sumusurot? Apay nga sana ka sumurot, Lola. Kat nanang ko isuna. Tapanawan na ka di. Lola, mailihiliwag ba't nga madanti na? Adda ka di pagkurkurangak, apo. Sama na kasta, Lola, asino kumatisang na may iliw nga anak. Tisang ko ba yan nakikita? Nakadandan na nga inak. Kahit mo ka di ba iturad ka ni manang mo nga Eva? Kahit mo ka di nga ni nanang mo? Kahit isarek na kang tumatiklab? Kahit mo ka di nga pati si ka ngayon naudi nga anak ni Telma? Kahit umala iti inam? Umala kayo kini Eva iti inayo? Umina kayo? Kahit mo ka di dagbaling nga imina? Anang imina nga bagbagayo, Lola? Isus apoy. Alasan mo na sa lutsudan pa. Maamom tulat tayo tuno. Adad nga manayon ng petinakim mo. Tilayan kahit kung nga imula ti panunot mo. Alis balasan ko, apo. Nagbaling ka nga nakapadpatig kanya kabutaarik na sika.
Uno siyak tinang ipasngay kan ka. Siyak tinang tagibikan ka. Siyak tinang padakkel kan ka. Siyak to timang pabasa kan ka. Iti high school, tagbasa kan ton, tanagraduar kan ti elementary, aging ka na ti college. Orekas kasano lang tirigat tapo. Adamat tapag sa pulak ng agdait. Adumat na ginagpatpadait kanya. Sano adamat kasgasat kong agtarakan ti baboy, kan manok. Orekas kasano sana tanga baybayan ni Apo Diyos. Basta ikarim nga saan nakapapanawan. Kan saan ka nga umala iti inam. Saan ka kung mga agbaling nga imina? Sige, Lola. Nung pekas lang makulkul ti panunod ko, narikat ko pa lang nga maawatan ka na gitoy. Nalalakit maawatan mo tumatlaing. O, salut-sutak manin kang ka. Kaya't mo ka dito, umala, kininanang mo. Anak ka din ni nanang. Ninanang mo. 5 kayo nga kakabsat, iti 5 nga ama. Awan asawa ni nanang? Awan. Anak na kay amin, iti kinabalasang na. Kaya't mo tumala itinam. Kaya't mo tagbaling nga imina. Sana Lula. Oh, good. Iso nga ko na, no umay na kanto alalain ni nanang mo, tada kalintigan na kang ngala, saan ka sumusurot? No kayat mo, nga nalintig tibiyag na surutem. May karim ka di ha, halis na po. Apa nga nagrigat ka, sumungbat? Narigat lang ang sumungbat, Lola, at marigatan na kamang panunot noon saan? Katuon ko na takay kayat mo ka dito inaam nga nang baybay kang siyak. Alaman, panunutam. No, labasam tagsaw ka taktakil ti utang mo nga na ibaganagam kanyak kam ni nanang mo. Sige, Lola. Saan ka ito abang pananawan? No, very good. Nagbasak nga ro iti high school manong nemi ket gapo tataraken nak ti bakit. Bakit abalasang manong nemi ni Lola Saria saan kano nagas-asawa. Talaminsan kano lang nagayat ket gapo ta saan da nga nagkatuluyan kada boyfriend na idi ta ingkulbo kano ti boyfriend na saan nga nagayayat pay manong. No pa istoryada na saan kanon nga virgin ni Lola Saria, tada kanumat idin mapaspasamak kadakwada itinagbaling nga boyfriend na. Digad ko na da manong nemi nga makastriktuan umit lang tirawangan ti langit isuna, ta inosar na, tinted ni Apo Diyos nga nasken nga isor, osarin na. Dadaman ti ko na da istoryada manong. Nagbaling nga istrikto manong nemi ni Lola Saria kanya. Noan niya, ti oras, ti ibaga ng isasangpit ko dito balay, kalpasan ti panagbasa. Masapol nga tong palek. Tanumaladawak lang manong nemi iti 2 o 5 minutos, makalakamak iti kedel na. Baot na. Uwain manong. No sa anak nga bauten, pagparin tumanganak manong nemi iti naurnong nga balatong. Iti unos ti 2 nga oras. Nako. Diyan mat pa kaya dinapadpadasan na gito'y manong nemi iti nagbalina ka na tudyo. Dito'y balay, tumulong nga, tas insuro nak isunan ngagluto, insuro nak ngagdalus, insuro nak ngaglaba, insuro nak payin manong nemi ngagdait, ta ubing kanumat isuna idi nakasusuro ngagdait. Agad, kayat kumat amanong, tanang arod. Kat dakil una ipanakil ko, no ibagak nga mukon tiyang dait. Wahin, mabaling ko ba ipanakil manong nga naimas ti lutok, ta naimas ti luto ni Lola. Mabaling ko ba ipanakil manong nga nadalos ti labaak, napindas ti plansak, nalaingak nagdalos. Mabaling ko pa ibaga manong nemi, natulnogak, managtulungak, tatultulungak ni Lola, ngagdait, tultulungak iti ngagtagibalay, tultulungak ngagtarakan iti dingwen. Ado madlat ta manong nemi di kiti sutil nga lalaki
amang lukluko kanya. Dati pa nagbalasitang ko manong nemi pakita damit tilangak na napusaksak. Nang runa, kat may bagay kanyak manong nemi dagiti arwaten nga dadaiten ni Lula. Nga dapen gundawi di nga siyak pa yung tibang dahit tibukod kong mado. Iso na laing takaw na ni Lola. Saan ka nga masapul nga nagkiting, naghayad ka nung ata. No ba'y magbagada nga gurang tilulak kat sa anak met agurang tapintasak. Napintasak kat kunada. Oh, imina! Anong tako na yung imina? Kasi ko, imina ka. Kahit yung sawin, nakikita yun ni nanang ko? Nakikita men. Napindas. Nakikita yun, Jack pa nakita. Kasado na temet. Kung nadananang kinitatang ko, isot nakakita ang kingkwa na. So napintas ko nada, imina ka kano. Imina akti lang ha? Posible ha? Imina ka tilang ha? Imina ka kanupit aramid. Hala, tsaka yan? Anti mo kaya? Tsaka ito natultuladin ni nanang ko. Nga, sa usawan ng bayan. Ano nga sa usawan ng bayan? 5 anak, iti 5 ama. Apay amo yung amin di kita. Adayo sayang mi amo. Nakadado nga mahanitis iti lugar tayo. Amo da amin ti storyayo. Banag manong name nga pagsangsagitak tuman nga gawid o rebalasita nga akon. Tasasairen dakman. Ipapilit da manong name nga iminaak. Alawan ano gote? Dog pa beso nga napindas ni nanang ko napindasak met. Ngem no iminaak iti aramid na tsakayat manong name tsakayat. Ket no kasta manong name nga makita ni Lula na sumangpeta ka niliday. Alda ka di manin magluklukin ka po. Ha? Iminada lang imina kanyak Lula. Imina kung nadakin ka. Lula. Takayat mo ka di. No lang ha, nagpepeso man nga napintas ni nanang ko napintasak mo, takit thank you ha. Iminaak ti lang ha. Ngam kayat nga uminaak iti aramid Lola. Very good. Datati mo lang iti panunot mo, kinibagam ka dakwala. Iminaak man ti lang ha. Ngam sa anak tong imina, iti aramid ko na mo. Idinanda ni Actor Pus manong name iti high school. Pimtak ti damag nga nilulong ko manong name nga ama ni nanang ko kit natayen. Dala, agrobot ka tayo tamat makidungaw. May katluitan nga aldaw nga nakamansayag ni lulong mo. Kasinsin nga densyo. Inot ka ditahin na Lola. Ita kami mga barangay. Dito tayo ti family house, dagiti naganak yan ka. No pa'y adda di balay, ininanang mo. Ito nga sityo. Imawanin na ta, narakrakin, iti nagpamanila da, iti imbati na ka. Imbati na ka, ngagmay maysa. No aping nga saan na kang intukot. Sige Lola. Dana, tayong tamit makiadi nga makidungaw. Ado manong name di kiti makaamam mo kanyak nga tsak amamong ibagada nga kabagyak isuda. Anggal ko nam, auntie ko nam, kasinsin mo di kitoy. Kadangatan may isang oras nga da kami manong name talamayan idi bagada. Hey! Dimtengan ni Telma. Ne, handa ka nun nanang mo. Ha? Ito ninanang ko, Lola. Ilabegas na traction mo nga maragsakan ka launay. Kat, asin mo kumatisan nga maragsakan, Lola? Ayaw ni po hindi adan puot ko. Ito lang nga makita ni nanang ko. Kin mapanag nagkakitaan. Nagpabesot ko nada nga iminaak iti lang ha. Dua nga babae manong name iti dimsaag. Iti tricycle nga nang itulod kadakwada. Agpadpada da nga naliday. At siyempre, minatay manong name iti umayanda. Wan, duwa nga babae. Ako namlanog kabsat da.
Lola, sino kadakwat at nanang ko? Ijay natataingan Day tanimanang mong eba. Ha? Apay kastat lang ala. Kastat lang nga ti GRO. Nga nagbalimbat nga GRO ni nanang mo. Baka inatakad ato palamayat kang kuha na tanang labintas mo't latak. Sa batik ni nanang ko. Igawid na kuman ni Lola manong naming ang sanak nga naigawid. Di na igaman ti ima. Gabutan na iwid-dawid ko. Gabutin baga naman ang nami na tataingan ti inak. Hindi masamat ko na, Nanang, kasla sana ka nangag. Ginamakam ko, Nanang. Siyak na alis. Iniggamak ti ima naman ang naming igawid ko ng iwagteng na dinagpetinalyaw. Kapag na babae inanak manong naming sangkon nga sinurot. Ang yamot ten. Kakaiso na nga makita ni ti inak. Di lang pekas kaso. Apay nga ta. Nagsubli ti ayan ni Lola manong. Kalpasan nga na si Putak. Nga ni Manang Eva kat nagmano ki ni Lola. Manang Eva? Sika ka din ni Telma. Nanang Telma tinakan ni Nanang saan ka di? Siyak ni Alice? Ay, wag kaya. Sika ka din ni Alice. Wag Manang. Balasang kan. Kinapindas ka. Uli si ka Manang napindas ka, met. When? Kaninaramat ni Nanang ti kinapindas ko. Tesot nang ipapilit kanyak. Ngayon nalanak, iti pagtrabaho na. Kahit mo sawin Manang saan ka naragsak. Ape ko man naragsakak, hindi tayo ni Lolo. Haan, ti trabaho mo ti kunak. Ti biyag mo. Ada ka din asawam? Kas kininanang. Awan asawa na. No kasta sikat ibagada nga pudno nga imina. Imina? Imina ka tila nga. Imina ka pitaramin. Diyak to kaya tagbaling ni imina Manang. Tung palim datang karim. Alis. No dumdeng to di gundaway nga umay nakaalain ni Nanang. Saan kanto nga sumursorot? Manong nemi sa anda nga nagbayag. Pinagururay dagaya manong nemi tricycle nga nagluganan da. Awa met mangikawid kadakwada, malaksid kanya. Manang, apay gawid kayon. Kanapay nga sang kayong umiyan. Kanapay nga sang kayong makipamunpon. Noon naman ti pagayatan ni Nanang. Saan kumakontra? Apay nga sang nga ikas kaso ni Nanang. Ulitin tumastig kay kuha na. Inulit ko Manong. Hawan nga makapaglisi ata. May pasuli. Nanang? Abay. Saan ka nga mailiw ka niya? Abay kung makailiw ka, kan nagarog kakapsat mo. Sa malida, sa balik man. Hapang yung bati na. Di ka kitagyaman tayong bati ka. Kung nakimuyog ka kuma, di kasto yung edad mo. Amangan no niya. May sakmatan kas kada kayo.
nanang, mamaling ka kading harakupin. Di ka marimon kanyak. Hanggang nga kanimon nanang gabutan nanang kayo. Arakupek kumamanong naming imuadagnak. Iso nga naglogan matin ni tricycle. Naglogan matin ni ama ng Eva. Kadni, napandan. Nagsakit. Sorry ko mamila di ba nahawag na kanyak di anak. At akadikas tati klase na nga ina. Isungay kari. Iminaakman iti lang nga. Ngem sa anak tungo umina. Iti aramid kanugali. Dayjay manong naimitim muna pa nakakitak. Tinang baybay nang ibati kanyak nga inak. Imbas nagkumanong naimi tinagbasa, binaybayak dagiti sutil amang lukloko kanyak, amang ibagbaga, nga iminaak. Ini pa nag-fourth year high school ko manong naimi adadan nga makita, ti pa nagbusnag tilangak. Iti pa nakakumpleton manong naimi nga nasukog ti barukong ko. No talaga nga agarwatak manong naimi kat siya kung ti kapipintasan kada kami nga babae iti eskwela. Nga magangganay mo nga palpalagip ni Lola kanya. Saang mo nga ipalubo sa pok nga imbinaka iti arami di tinam. No mo na kit talaga nga napintas ka. Amang ano dan tumang sulisog kang ka. Adan tumang ijaya kang ka iti kwarta, kasukat. Iti kinababaim, kinalasbang mo, kinabirgin mo. O, iti pagdanakan nyo, Lola. Tapos anak to nga umalaki ni nanang ko. Listo lang nga isa uda ita. Yung nadakan to, tikang ngitingitan iti sulisog. Baka malipatam to. Iso nga, agtong palakakan niya kapok, no kayat mo, nga madaan ka tinaran niya ka masakbayan. Dito'y kalayang lugar tayo. Saan kang umatadayo? Kaya may nagdurot po sa Cunete High School manong name is syempre kahit Cunete College. Lola, kahit ko nagbaling nga nurse, wan Lola. Kadadan samat kurso nga nurse, ti kabisera, ti lugar tayo. Kahit ko sa syudad, Lola. Iti ayan, digiti di nanang mo, kan kakabsat mo. Saan, Lola? Manila tayo na, di ba? Nagjalawag. Syudad mo dahil jay. Kung mapok, adayo kanukan kanya. No, sadya ti pagbasaan, saan ka na makaawid iti rinabii? Ang kawan na, Lola. Baka no, pati Sabado kat saan ka makaawid. Kaya magastaran ka. Lola, oray maminsanak kas pagkarikan. Maminsanak ang bakasyon. Normal pas ti semester break. O normal pas ti first term. Ang bakasyon na. No, dumanon ti Christmas. Ang bakasyon na. Santo Summer. Di kad kahit nasa word. Nga saan kanton kong bantayan. Nawaya kanton nga mga ramit ti kayat mo. Nga umala kan tumaten kininanang mo. Lola pang nasiyo. Saan nyo may bagat kasta? Akar-kariyak mat kada kayo. Kat no saan ka palubusan ngay? Lola? Mamali mo matagbasa? Hindi kabisera. Mangalakat kurso nga ano sa mga nursing dangim sa Jesuit di kahit ko, Lola. Takit ti ulo ma. Kasla gabot dakil kan? Napatakil kan? Kasla kayat na ko natalawan? O walang karati utang ni baganakem. Lola, saan ka kamatag sa uti kasta? Kaya nga nga ipapilit mo ti kayat mo. Dito ka, no kunak, dito ka.
Ngayon kasano nga rin nga may kandak tinaran niya ka masakbayak, Lola. No saan nyo mati palubos nga, umaliwak saya nga mapangko danunan ti, pakatungpalan terapap ko. No tituyak, agbalinak lang high school graduate. Ano nga rin, tulungan kay agdait. Nagtungpalakas ka na kayo nga man nait. Talaga nyo nga kayat mo umalaan. Siyak ti kayat mo umalaan, ano ti inam? Lola, saan kunto nga aramidan ti kas tinaramid ti inak kan manang ko. Agdalay kay kumakanyak, Lola. Pang-asyo, hasandak kadimat launay anga higpitan. Ikandang taguamat na pinta sa waya-waya. Tamang ano, iti kastoy nga kinistriktoyo. Ang mga nag-rebel na tiriknak kita. Anat ako lang. Agrebelde ka? Hindi agrebelde ka. Lola, kalawain na kumatag panunot kan mangawat kanya. Umuna-unay, agtalik kayo kumakaniya. Tsak to aramidan ti pagbutbut nga nyo mapasamak. Please. Apo, di ngamin kabutbutin ko mapasamak at no. Mapukaw ka maming pinsan. Lola, sandak to mapukaw. Amok nga bigbigan ti utang ko na yung baganakam ka na kayo. Amok ti rason no apay nga inaaladat. Gapotasan kayo nagas-asawa. Gapota awan asawa yo. Saan nga kinalakaguan pa, dadakmatan nga anak yo. Andak to pagsanggiran nyo yung nagkapsot kayo. Saan kunto nga? Liplipatan na italula. Listo lang, tagkari Maputay nga kami na po, ti posible nga mapasamak. Nakalalis to, ti pa nakasulisog. Ay, apoy Nakaadulita, di kitag tutubo nga mapaniti syudad. Agkarkarida ba't karagdagan nagkadakwada. Ngayon mitas sa nga pulo ko nagasatin no adamay sa duwa nga makatungpal ti karinan. Nagasatin ka na sa nga pulo nga mapansadyay syudad, tapno ba nagbasa, nagasatin no adamay sa wuno-duwa nga makapagturpos. Nga di kita dumakit agsikog da balasang, di kita dumakit makasikog da, agasawa na nga di na oras. Uno may sungsung da iti legal nga droga. Lola, nagbali na ka na tibkar. Basta itad ko kanyak, di ba lang talay? Saan nakabaybayan na po, Diyos? Alalawan, Ran. Uray ka adamat ng cellphone, Lola. Alis to lang ang tawagan, Dak. Alis to mat katawagan kayo, tapno kumustain kayo. Lola, itultuloy ko matimang tulong kanya. Awan ti sa bali ang mga suporta kanya, nusanga da kayo. Agsupapakakto ka da kayo, Lola. Ikari, promise. Pinalubusan nagngarod ni Lola Sariya manon naming na panitisyudad tapno mapanagbasa. When, hindi namin na masapul ko para iti persem, agramo maten manon naming di pagkasaraak, pagbayad ko, kanda dumapay. Bayan nyo, Lola, tatulungan kayo. Kasano ti panang tulong mo kanya? Kada kiti magastos. Mabalin ti panagin inot ko. Panagin inot ko. Nunas ka nga sana ka mga handi, sana ka mga saan nga mabalin? Nagloko ka. No hanggang merienda sopa yung ti mga nagkitmahang ka. Kumpletum ti mga antibigat. Kastamat ten ti aldaw. Tapos saan ka nagbibirian at tibigat ka na malem. Hanggang bali tirabing saan ka urimang mangan. Well, Lola, kang runahan ti amin na po. Laglag ipem ti pamilin ko ken ka. Di ka tumultulad iti inam. Oh, Lola, amok ti saksak baya. Nga dahit at pampandagak tapno.
Saan na kamayawan? Very good. Kang runante amin na pok. Sa mo liplipatan ni Apo Diyos. Ide ka dakon diti syudad manong naimi asidag matlaeng iti university nga pagbasaak kanti dormitory nga pagkasaraan mi manong puro babae manong. Iso nga awan ti problema ta babae kamot amin. No mampaadda ni kiti lalaking umipos-ipos sumabat-sabat dukuan da kami ti compound ti eskwela. Ngem liniklikak ida. Sa anak madagliway nga tumawag kini Lola no makariinga ko ni tibigat. Good morning Lola. Good morning apo. Kumusta ka? Awang problema Lola. Kenda kay ngay. Mga sinapo Diyos apo. Basta tumat manin tirabi manong na iti oras nga lasotso. Hello Lola. Hello Alice apo. Kumusta ka? Nasiyak man nga nagmalmalim Lola. Nalpasa ko nga nag-assignment. Nag-review. Takay nga Lola. Di ko nagbambanog ay nagkatadyak magpilitan ket diba kit mo mabanog akong nagdait kita sa kumapsutan di pa nagkita mabanog man di mata kagad ginanakot. So pagdanaga mapok mga asin na po Diyos. Noong bakasyon Lola, Sabado ken Domingo, magkita ti mabaling ko ang pag-extraan dito Tanapya lang adamat may tulong ko kata kayo. Nasyata po. Ngayon talaga nga sa mo kabilan. Urayam latan at ipawid ko. No kasta nga semestral break manong nahimya kawid Kasta matan na Christmas sa season. Ngayon ganal Paskon manong nahimya di may sangatawin. Iti pa nag-second year college ko manong nahimya no ko nakita nga nikliklikak di kiti lalaki ngayon may sa nga lalaki ti saan ko maliklikan. So dahito ni Edmund manong makulit. O rin pagsawsawa papababainat. Amam ka di Edmund nga sikat kababangbangan ti rupa kada kayo nga lalaki. Tapi matuawam ti kasta. Wala ta. Di kita tatduma. No ibaga akong ti kayat di ka kayat. Aw pati panawon ko kada kita. Noon na. Sa dengan ako. Imsi ka. Makulit ka. Gabot na napinas ti taragangay ko. No panakinubyo. Panakinubya. No saan mo pa kayat. Okay lang. As a friend. Dinakad kayat nga as a friend. Munang as a friend. Isang pangkunurugyan ti amin. Halis. Nasaan mo kayat maramid ng tilalaki. Kastamat tilalaki. Kasapulam ti gayem. Kasapulam ti kadkadwa. No, ta problema, pangibagaam, ang damat ti lolang ko. Makaumay karot nga dagos ni lolang mo to'y. Ang damat ti kakasiraak. No, da pagproblema am dito eskwela. Adasit gam. Oh my God. Papananta. Di man ganti, ibak. Sorry. Papananta. Intag merienda. Hanak nararong merienda. Tapay. Supay paggastuan. Mga lota ng oran. Adabalon ko. Nagluto kang tuwikat iramang kunti aldaw. Di inatu mangitik out ti para kanyak nagsangot ang tumangan. Apa kami nga di ka makapangan siksika? Alice, kahit ko tagbaling nga kayem mo, kahit ka matagayem as a friend. Saan kang sardingan? Ngayon niya tipanggip mo kanyak. Arman nakto, manubya nakto, i-date nakto, i-check-in nakto kasta. Ulitek, no saan mo akayat, awo maramid ko. Ngayon naman balin, Edmund, jak ayat. Nakalalistot surisog. Anyan to nga ro din, no. Umanugot ak tong ang date tak. Painuman nak to ti anak, mabartekak. Diyak to nga pupuutan, no sa dito paging panam kanyak. Tawag ka dito pa nagtalek mo iti pagin. Api uminom ka. No saan mo kayat. Kaya nagtalek ka kanyak.
Alice, I love you. Nakita mo ka dagdagaan ako as a friend. Sigaw. Basta ha, as a friend lang. As a friend lang. Di okay yan. Ontan. Ano nga on? As a friend. Sige. Kaya manak. Kahit mabaling ka din nga. Uy! Ada ka din nga. Ginarakop nga rin nga. Apay awon. Dagayam. As a friend nga ginarakop. Hindi ito eh. Nimsang ko yung bagbagaman ng nemi kinilo na sariya. Basta di bagbagaglata nga liklik-likak di lalaki. Nga itultuloy ko reta. Saan ko nang yung bagaman ng nemi nga saan ko nga naliklikan ni Edmond. Imbilang ko karot man ng nemi inspirasyon ko ni Edmond as a friend na iti pa nagbasa. Namayat-mat ko na. Tanong kasta nga at pagproblema at daiso na nga mang tulong kanya. No kasta nga malagip ko manong nemi di kasasaad ko. Nga imbati nak ninanang ko kitimbag ta Danilo Nazaria. No malaglagip ko manong nemi nga ti inak kat dinakbigbigan nga anak. Nga ti inak manong nemi kat insurrect na ni manang ko. Iti trabaho na. Santo nga tanga dumteng nga may naktumatalay ni nanang. Tagunadan. Sang kaibaga ni Edmond manong, numadi ka, awan tibang pilit kang ka. Handa ka mapilit. Nadaman da kita gundawin no malpasin ni saritayon mi kini Lola, ni mata ni Edmond tumawag kanyak manong. Hello, sweetheart. Hello, abi ka sweetheart ko na. Sweetheart as a friend. Sikawan. Basta latan, friend ko naman latan, minen hanga sweetheart. Hello, friend ko na. Hello, friend. Hello, met friend. Ano ka, basta? Gusto, ilabas lang ng sarita kang kinilula. Talaga kang kanahin, para sa sarita yun, ha? Una, tapno kang kanahin ng ipalpalagip kanya. Dahil bilin na. Andiyak pala makikay-kayem. Ngayon madamatan kayem ko. Adan sweetheart mo? Kayem, as a friend. Sika, friend ka karod. Abay nga di mo ibaga nga dan friend mo. Maragsakan lagi din lulam. Kaputada nga nakatuwa ka sa gana nga tumulong kay ka. Awan gayam. Birthday ko ito na Sabado. Kat, advance happy birthday ha? Abisan nga to sa Dibalay. Oh, natsak kahit nga itumay. At alatakin ka. Tasang ka ibaga ka nga ron na di mo kayat. Talaga nga, di mo kayat. Ngayon di madanunan dahil nga aldaw manon nemi tinawagan nak ni Edmond. Hello? Di nakadigritan? Ay, happy birthday, my friend. Happy birthday. Happy birthday. Kaya manak. Oh, apikas lang aron saan nga naragsak at birthday mo? Una na di mo mat kaya ito umay. Inod to yung amin. Dito yung balay. Nakayat mo tagasang ganita. Kaduay nakman ng mapan makibisan. Abe sa ka lang, mapan makibisan ng birthday mo? Hamata. Siya, masapak ang kriing. Asa nagmatisimbahan dito eh. Sumapanak sumuknal, conforme na first mass o na second mass. Sa bakit iba nagkararag, oresan kang sumuknal iti balay di Diyos. Tumangad ka lang, mapanggit isuli ko man yung sulit a kwartom. Printo man ka, na tumangad sa tugdumong, kararag ka kinapod Diyos. Kasi ano ko taramidem, doon duma. Nga musli, nga sa taramidek, isupad time ko mapantisimbahan. Kasi ka, sakla mga ibisa ng birthday ko. Ala? Nga magkarkararag akman. Sige nga ron, anong oras? After lunch. After lunch? Umay ka lang nita. Sa tama pa sumok na simbahan. Sa tanto nagtaros dito balay. Nakasaganan to di party. Oh, sige. Sige, friend. Agyawa na kalis. Agyawa na.
Kat kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkalukang kami di tricycle. Idadda ako nito nagti-tricycle ti sidecar manong nemi inakbayan nak. Uy! Nailit kami dito ti sidecar so akbayan ka tapno makapagplastar ta. Nida ito eh. Kakaiso na nga birthday ko. Hawang ka dito regalo. Hindi mo pa naktudumangas sa magpabungon. Hanin. Umanahin nga regalong kanyak tumatender ka. Ti birthday ko. Ken, awan ti birthday kiss. Ala ni Taytoy. Ala, Edmond sa mga iyas nagtiropa, mitiropa ka. Ori dito, ping-ping mo lang. Ala, sa tingad mo. Ay, ala, Edmond, uy, bastos ka. Abi nga inig ka ng tabarok. Kinidag ko manong, pagkidag ka. Kaya mo tumpahin ka. Kaya mo karamutan ka. Nakabasbastos ka. Sorry. Diyak mo inranda ka. Anong inranda? Talagang mo talagang ginamatam. Napa mo pinisel. Nung muna dito yung bracket ko Kita na. Awan laman na. Homo. Nagpinas kami di baro ko masida. Sir, kagating ka Kasan ako mga makagatnak na di mo iyas nagtabibig mo. Uy! Pinaspasardeng ko ti tricycle manong naimisak dim sa napanagkat din binig lang inamalan di kiti lips ko tsak man makapagkadkad at napanatinangil ti ulok manong nagpigsa. Ditakan. Ay, sorry. Tim sa agmat iso na manong naming itagpleten. Bimanaw mo tin tricycle. Abi ka, nakadibsag ka. Kito na tadibsag ka, madidibsag ka. Abi naramid mo kanyang tigas diyan. Sorry. Sorry ka nga, sorry. Doble mo't naramidan. Nagawid akong sa Jakasera. Saan akong umay? Ano tamok? Hamang ano pa inuman na. Kat nasa mo kahit tuminom ti arak di saan. Kat noon pa inuman na ti Diyos at ikabil mo nga, ilaok mo nga pagpaturog ngay. Tawag ka ba nagtalik mo kanyak? Awan pa nagtalik ko kinkan. Naglugan ako ni tricycle. Naglugan na. Naglugan. Nagawid ako. Mga lakad sa bali ng tricycle. Kinunak manong naming kat nagawid ako na. Ti makadakas manong naming kaslam lang tamarikrik na ti bara di kiti bibig ni Edmond. Tsak nun ulitan ng maidan di kong daway ang kapton ng kalkalugan. Kasto sa katalaga tagpaisot pakaalaan di kiti masulisog. Numaramananda. Kasla dala ar-ara paapan. Ure mo ito kasanot kinatibker ti may isang tao manong namin nun talaga nga maianod ti sulisog. Ure kasanot ti pa nagkarkaren iti pagbagi nga saan nantong araramidan. Ngam no daadakas ka ni Edmond nga sulisog. Nakalalis to ang chansing. Naramas na ba yung ti barukong ko? Napronasan na pa yung ti legs ko? Edmond, liklikan ka. Sa iro ka Sulisog ka. Adag idin manong name ti third year college. Idi agring di cellphone ko. Hanga nakapunbuk manong. Sinong bata? Hello? Alice? Sino ito Ni nanang mo. Nanang? Nakatawag kayo man. Nangalan niyo ti cellphone number ko. Sa mga salutsutin no, kung saan nga naalat sa cellphone number mo. Ala, itataan mo yun, baka no tawag kayo nga tawag, makadisturbo kayo iti panagbasak. Tagbalinak ka di nga disturbo iti biyag mo. Abay, ano iti ba kayo? Kumusta kan? Oo, problema.
Para purtsur kunton, numalpas dati nga sem. Nilamang minano. Nukas lang, palaubos na po, baka siyak laing anak nyo, ngayon naudi. Ngayon binaybayan nyo, pinanawan nyo. Di makapagturpos ka na kami nga kakabsat. Kumusta mo tanda di kakabsat ko? Ito lang nga napanabulan na nag-asawa ni sino? Ni Simon Timanungem. Ay, manong taon na nga nag-asawa. Ininoon na tili mga taon ng musika. Kaniwa ng Eba nga ron. At nakaliblibin na. Kaliblibin na, di ba? GRO isuna. Impano dya kaliblibin na itiklab. Kit pa ita. Tapos saan nga GRO? Masikog. Dahil may katlong anak na. May katlong anak na? Sino ama na kiti duwang anak na ang ina na? Diya ka muking kuha na. Kas kada kayo? May baga kayo kadino sinot amak na nang? Diya ka mo. Dahil mamalamin ti GRO ang nagsikog. Nawais man ti kiti lalaki. Ori bagadang ang kusar dati kondom. Makita mga ala, ikabil da. Imtunukan, ilibasan da ang ikatin. Ano ti kondom? Saan ka nang inusunte pa kada nga banag? Alis. Agad, di ba mga saan da makalat sakit? Kada kayo, hanggang makalat sakit yun. Nakatawag ka man nga peso. Kumustahin ka? Di mo ka di kaya tumay dito Manila? Tapnuan niya. Tumalpas ti klase. Umay ka man nagbakasyon dito eh. Hanggang mabali nanang. Dati paramis ko kini Lola. No ayaban nagjak pulos kayat ti umay kan ka. Umay ka lang sumarong ka. Anya ti amok. Baka agbaling kay nga bugaw. Amon ko na nga bugaw. Kutuan. At pag-irituan nyo kanya. Anya ti amok baka no adda agsapsapul ti virgin nakas kanyak nga foreigner. Iti nangingin nga presyo. Di mo ka di kayat. Di makigam di tatkala kwarta. No kas tao makatakal kwarta igaman nyo, bimak na kayo kuman. Haka kuman naglaklako tirag sa akin. Di mo kayo tumay. Anak, diyak kaya tumay. Urag pagpakasya. Urag ang aramidin nyo. Kunak man ano, lab na. Lab kayo. Baliwan na ito nagsalita. Malukoy kung numalatarik nam. Uraan at araramidan nyo nanang. Jack tupulos umay ka na kayo. Saan to? Eri ba nagbakasyon ko manon ni istoryak kinilula at may panggap pa nagtawag ni nanang kanya. Kunakto pa yung amin. Awan tiga po na nga dida kanto tawagan dyan inam. Nakal ti pamatik nga doon kiti customer ni nanang mo ang sapsapul iti virgin. Isa mo, ilako na ka dyan inam. Kitam ti klase na ngayon na. Isagmak na ti bugod na nga. Kas tinarabid na kini manang mo nga Eba. Napindas kami ito ti biyag ni manang Eba, Lula. Ala, napindas ti biyag ni manang mo nga Eba. Uwan tanda ka no foreigner nga nailibin kang kuwana. Foreigner. Live-in. Uwan. Nalibin na kat foreigner kat ganda ti mansion. Mansion. Uno sa angkit kundo unit. Kawan, kundo unit. Doon maumaan din nga foreigner ni manang mo. Tama na yun, manay na yung taon ni manang mo. Di panawanan to. Labi ako man suportaran na nagbaling nga putot na. Sinuntot ka kaasi.
Din tumanang mo nga Eva. Taluhan nun ti anak nanto. Tamasik ko isuna. Asinot ama, nagiti anak nga inauna ni manang mo. Saan nakanuman nga mo? Imina. Imina ni manang mo nga Eva. Ngayon saan na kumamad nga ramid ti kasya. No saan nga inpasubo ni nanang mo keng kuana. Nga mo remote kuma, no, kayat ni nanang na. O nanang yun, saan nga kayat ni Eva? Siguro akit naayayo na iti, nga pinaigkamanda iti kwarta, ni kandat alahas, baka mo na nga nakasagid kinin manang mo, kita adda mabalin na. Kasta matatalaga ka. Saan ko tutuladin ita, Lula? Dapat lang, apo. Dapat lang. O, may salangin nga tawin. Agriturpos kanton. Agtek kanto ti board. Agintern kanto. Ito no rumor ti resulta na. Kata makarwar ka. Amo mo na. Ado na kito hospital. Nga kasapulan nga ti servisyo yung health worker. Kalagito yan. Tawarin no private. Dinaskan ka na pagtrabaho. Agsweldo ka met. Kaya no, dito experience mo, mapangkan doon sa di abroad. Hindi na pintas na launay. Takay ito ka din ang abroad, Lola. Ang nasot na ikariakit sa lapagid nga saan. Baka nakapsut ka ito. Akit kumapkapsutak pa din, teko na akong nga, gas-gas da ako, nakiti awatik nga daitan. Tada nakiti gundawin ako nga, agkamali ako. Kadi, Lola, pagkawan doon nagpadahid kanya ko na. Yung sa nga bali. Anak mandatag sardi nga aglako ti dingwen, awan no agtaragan ti dingwen. Tano agbatrikula ka, adaman no ka ilakok nga baboy, iso man ang tipawid cooking ka. Ay kaya naglola, tanaros mo. Basta tong palem, tibilin cooking ka po. Saan agbalin nga imina. Ora imina ka tilang Basta saan kang baling ngayon minati aramid. Uy, Lola, ikarik ka na kayo. Hindi ba nagsublik iti eskwela manong nami intultuloy ni Edmond tinangkulit kanyak manong. Ngamte ko na akon. Agdistansya akin ko anak. Mabalingat sana pa may gamanin ti imak manong. Nagkuyog kami, adayo. Ginadayo kami. Nagsarita kami, haang nga kaslida natin nga, close. Madlaw na mata. Abay ko madadayo ka kanya. Gabuta sulisog ka. Agyaman ka kindi at kasalita ka. Agyaman ka kindi at kakuyog ka. Nung namabalin, sa amon may gaman dita kulap ko, kang runaan ti amin. Di mo maamalan di kiti tips ko. Kan maaprusan ti barokong ko. Di ka di mailiw. Kani di agag ko king ka. Sa anak to masulisog. Iso aganan nadak. Balikan din nga yung tao. Matandar ti party. Tsak kahit sumurot king ka. Tapay, ang mga ano pa inumin na. Kano di mo kayo di saan? Nga ano saan kami yung di saan? Naku nang baka kanak ti Diyos kada kaya mapagpaturog na. Tawang ka rin pa nagtalik mo kanyak. Saan akong nagtalik kang ka dahil naramit mo na minsan. Nakakikikaw ka. Amang tikas ito yung kinakikikaw mo alis. Baka da makapanunot nga mga rames kang ka. Ha? Adamang kidnap kang ka sa dakaramesan. So na di ka unay aging ingrata. Tama nga nulit pakalalam di disgrasya. Diyak mo titulok nga marabrabianak dita ruar. Diyak mo titulok nga basta. Nakastada marika. Nga niya. Nga may experience mo ti amin. Ti anya. Ti makipag-sex. Ay, never.
Tinawagan nakpay namin duwa ni Nanang Manong Nemi. Kinapudno na. Imay da nga mismo dito syudad. Nakigtutak laingin. Hindi bagada nga sa ngailik. Kadagiti kakasiraak. Asino? Nanang mo ka no? Ni Nanang ang preso. Nanang? Hay, kumusta ka anak? Una kang pimbindas dito anak ko. Fourth year college na, nagraduwa rin. Di mo ka di kayat anak nga. Adan to sa rin nga pagpaalam ito nagraduar ka. Kahit mo ka di kwarta. Hinahanang met. Asin no kumatisaan nga mga iti kwarta. Nakaigan ka din ti man ti kaduan nga nagkamam. 5,000 sa lang. Ape ka din, kahit mo tumigam iti 50,000 pesos. 50,000 pesos. Datay, may isang bundle nga 50, sag 50. Ay, 50,000 namin. Nasa 1,000. 100,000 nga sa 1,000. May isang bundle. Nanang idiretso yun at masapul yun. At agur-uray di tarwar nga pariner. Nagsapsapul ti Virgin. Isot magtad kang ka ti 100,000. Anya ti klase yung ina. Alice. Kasta ka ti tinarami jo, hindi kinaman ng Eva? Inla ko yo? Ay, pagsayatan. Sago, pagsayatan, pumanaw kayon. Dakay nga tante katataksan nga ina dito lobong. Isagmag yun, ti bukod yung anak. Hanggang isagmag. Anda maiga ng mga kwarta. Nga ti kasukat na ti dayo ko. Handak ni padpadakas ka na kayo. Gaputa sa anak ni Mina. Handak, hanya bagbagang gaputa puta te ina, puta mo tente anak. Kat, nung nagpad, amin ko mga anak, kat babae di patig ka, pasig ka kuman amin nga puta. Paunay man ti panagsasaom kanya. Talaga amin, sorry. No kasi man ti naramot ko nga term. Imbas nga GRO. Amom, kasto itan ti biyag. Kasta ti biyag yo. Ngabjak kayat ti kasta nga biyag. At dali kita masenso ti biyag na dita nga nadalus. Nasayaat nga wagas. Ta kayo. Inaramat yo pati bagiyo. Nga mata ka di pa kakitaan. Kasanot biyag yo ita. Nag-aasawa di kita kakabsat ko nga lalaki nga di na oras. Baka high school graduate doon na elementary graduate dalang. Ano naramin yo kanimanang Eva? Napintas ka dito biyag danta? Napintas! $1 tigigaman na, $1. Nga magnanayon ka di ang kasta. Ore sa kakadlaing nga nanang, tinabat-bati, nagbaling nga nadalus, nga anak yo. Ore kadilaing siyak at mabati, nga nasya at timasakbayan na. Tadakto mang tulong ka na kayo, into nagkasapulang kayo yung titulong ko. Pumanaw kayo nanang, kansan ka nga pakpakita. Kasapulak ti ina. Ngam no kas kada kayo matlang di klase ng ina. Ora awanan ti inak. Pumanaw kayon. Awang nga ron tinaramidan ni Nanang Manong Nemi. Aging nga nagturpusak, Manong Nemi kating garigatak, siyempre nga inala ni Lula. Dito syudad, tap na di kastakit, isuat, imangabay kanyak, at akat pa nga ron sa bali. Kaway madlaw idin Manong Nemi nga adan ang angalin ni Lula. Lula, naragsak ka di madlahin? Siya kung di ka naragsakan nga Lula dito lobo nga po. Gaputa day di ubing nga pinanawan ti inana nga napangko inala nga pinaggatas ko ay tinagibik pinalakkel ko ay binagbaga tineneb ko ti disiplina itan agraduare nga may saka ka di mamanong virgin nga agraduara na apo.
Yan yung amok ni Edmond kinilula manong name it siyempre imasidagmat ni Edmond. Kadi at kita enak ni Lola manong name salsad-sudan na sinong ata dito nga imasadag. Classmate ko Lola, padang nga graduate, Edmond. Hey, apa nga iso lang ti imasadag ka. Kaputam, dakam tinasingan Lola. Agnobyo kayo. Saan Lola? Agayam ka lang as a friend. Nasaya itong asta. Nag-graduar kayo kaya adantong trabaho yo. Kaya talaga nga dakit nagkatuluyan anak ko. Kaya da kayo. So nga tanangin nyo pa ilaeng. Nanyaman ti umikis di darik na yo. Manong name kabigatan na siyempre ison matlang ito pa nagsublimin kanina ng lula ko nakubali ito lugar mo. Nag-take active board, manong name nagkadang kami kina Edmond. Kaya siyempre kakarigit ay mabaling kong pagpraktisan, manong name orin no natin voluntaryo ako na aduman tigit na kasagana nga umawat. Iti hospital, dito ilimi, iti hospital, ti kabisera mi. Aging kang rimuaran manong name iti resulta, ti board, kat may saak karigit na nakaruwar kas tamatan kini Edmond. Iti syudad manong name dito kami nga nag-apply. Siyempre, saan ka mga maka-apply manong name karigit iti public hospital. Nga madunag iti private hospital manong name nga nangalaka na kami. Nagkayanan kami kini Edmond manong name. When? Ngayon saan kami nga pagpada ti kasera. No ba yung tultuloy manong name ni Edmond tinangisudag tirik na kanya. Mabalinan friend. Mabalinan niya. Nasaan nga friend ti awag ti tunggal may sa kanata? Anang arod. Mabalin nga. Sweetheart. May takawanin kung tutang ka niya. Uy, namin ano na kung kinudot. Bisitog ka manin nila. Biglang ka bisito. Padasap tong paeng ka. Ore matong panakon. Basta lagi di mabisito ka. Uy! Tinumpak na talaga manong namindua. Tinumpa na ka. Sakit. Iti may kaduan ng undaway Edmond. Nga naramid mo na ita. Iba kagidi. Nga sa mura ramidin. Nagkari ka nga sa anin. Idi. Ewi tata mabalintan teg, sweetheart. Awa nga tamat ti makati pa kanata. Malaki mo ti ko nang nilulong mo? Idi graduation? Agtuturo kay laeng orayan nyo to umno panawen ko na na. No da kayo tinaikari, da kayo. Tanam na may kumangarod, amok kumangarod kasi ka tinaikari. No kayat mo, nagtulag ta. Agurnong ta. Manong atawan ti kayat mo panagurnong. 2 years. And after 2 years, isang tumatenti, panag-asawa ta. No kayat ko, di ag-asawa. Kayat ko agin sa di lugar mi. Di probinsya? Mat mo na nga dayo? Sige. Basta lagi dada sa di pagtrabahuan ta. Kung trabaho ka dito syudad, trabaho ka sa di ilimi, makastarek ka to hospital di o na klinik, akit na siya to na Basta, ijay ta probinsya mi. Ijay ta nga magipatagdir ti balay. Iti abay ti balay ni Lola. Noan niya dahi ta nga imbagak manong nemi, iridamo nga panagtulag kini Edmond, ket iso ti napasamak. Ngam sakbay nga napasamak dahi ta manong nemi, nakabakasyon ak idi. Itayan ni Lola. Iti ti magada nga adda ni nanang. Lola, adda ni nanang ko. Ewoy, adda man ni nanang mo. No jak maniro kat dahito yan ti may katlo nga pa nagkita yaw. No man pa tawagan na katiri a cellphone. Wala lang yung jak ikaskaso. Umuna, idi na tayo di lolo. May kadua, idi may nagdinanon sa diya mismo diya syudad. Sa may katlo itan.
Anang atat banagan na ito nga makiat lo para kikita yo. Ala, ay, ibaga mga sobrek. Napangko yung lakat 3 daw manong naimi. Nanang, anak, sobrek kayo. Sa bali itat ilang nga naman. No? Tiyan tapay lang nga, anak nga dahakos timbaga na kanya. Agto ka kayo. Hindi ka di mamaling harakupin. Awan sakit ko, anak. Ngayon mong eba. Kada sakit na. Sa maligatan na kakapsat mo. Ibaga ka nakwada nga, suda mismo tumasdagan ka. Ay, siya matimbaon da. Ano kahit susawanan? Agkasabulang kayo tutulong ko? Ako mati sa baling asid kami. Abe ni manang eba, di ba ada kalibin na? Pinanawan na. Kunak tupay namin. Di ka talot anak nan. Nga umat amada. Imi na nga talaga. Anak, nagbababawi ka na kitinararamin ko. Kadagituhin nga mamiris ko. Nga tinaramin ko kit awan tinaimbag ngayon bunga na. Iso nga umayak pa eh. Sa aling nga kid daw titulong mo no, di ka inayon ko pa hindi, umayak pakawan kang kanak. Pakawan anak. It is panang baybayakan ka. Sabagay nang no, panang baybayayo ka niya, ang damat kita pagsayatan na. Tanong intugod ako masadya Manila. Ako makakastudibag ko ita. Iso nga rumbeng unang agyaman na ka na kayo timbati dak. So ang ahang kagagura iti saan yung panang itugod kanyak, ti panang baybayayo kanyak. No tikat pagyamanak. Kanagyaman-yamanak man kanilola, ta inahalanak. Kang runaan ti amin kinapo Diyos. No ti pakawan nyo, kat itinagkurkurangan nyo kanyak, okay. Awan ti magdalagan nyo. Tasyak na minaywayaan nyo, kat siyak tinagbalin. Iso nga nakkel itulong ti panang baybayayo kanyak. Naarig na takay matlang tinang tulong kanyak. Dagiti kakabsat ko nga intugot yo. Isudat na isagmak. Isudat imina. Ma, isudat imuna. Imina. Immahala ka na kayo. Basit isweldok, nanang. Sa maysa, ang gurunungak para iti kalay sami ken Edmond. Ngayon no talagang kasapulan niyo tulong, kasapulan niyo kakabsat ko. Tumulungan. Anang makunayo lola. Hala nga si ka tumulong at damot maitulong ko. Malaksin ka lang iti in-ended ko, hindi ka pa nagbasam o sinusor mo nagbasa. Damat sang ka masit pa ka may urnong ko dita. Yung kasapulan to kumadagitain to no. Ay, sana kung nga makapagtrabaho. Nukas pagarigan da sana kung nga makapagtrabaho. Kat mangalat ka itong disweldo, mga iwan kanyak, tapno makapagtrabaho ka. Hanggang mali lola, mga asin na po Diyos. Andan tumanin dumting. Oreta, nagtulagan mi kin Edmond. Ngayon to nag-asawa kami. Dito'y kami nga mga parakder ti balay mi. Hikit na siya at unin no kasta po. Ang damit lang ka talaga pagsayaatan na. Inaiwanan ka. Pinagadal ka. Tapos ti kasta ka, nadda ka nga anak ko. Nga din tumangbaybaya ka niya. Umun-unaak ngamda kayo. Kat kastan to kumamad taramidam kininanang maapo. Kas it ko nam, nga pagyamanam, ta saan naka inala, ta nakaadal ka.
Sa munto kong mga baybayan ni nanang mo, into ni sumat tentag kapsod. Inak kami nga ro titulong ni nanang Manong Nemi. Yung sakbaleta, nadan kami di kundaway nga nakasalitak di kakapsat ko. Tiduwa nga inauna, ni Manang Eva, sa dati manungek manong. Wen. Imiyan ni nanang Manong Nemi, tidaydi nga rabi, kadito muna akong daway nga nagkaida kami. Nagrubot mat lang ti kabigatan na. Duwapay, ang atawen, tinapalabas, Manong Nemi, inapigsapay lang ni Lula, idagkalay sa kami maten kini Edmond. Ni nanang Manong Nemi, tinangitakder ka diyan. Saan nga kabaylan pa ni Lula Manong, itagpaot ng biyahe. Tayo ti syudad, tinagkasaran mi, kaskid daw na, kat into malpasan ti may patakder mi nga balay, iti kaabay, iti balay ni Lola Saria. Isunton ti Rugimia panagnaed, iti lugar mi. Kanidi, tamalmalpasan ti balay, karkargayak ba't Manong Nemi, iti umuna nga anak mi kan Edmond. Kani may pasngay kon ni Edmond Jr., may kami nga nagdaed na iti baro nga balay mi, iti asawa. Gabutan na isariping ti balay mi, ken ti balay ni Lola, at dari daw nga sumurik kami iti ayan na, adamit ri daw nga pagnaan na, nga umaiti ayan mi. Nuwapay ko nak, nga hanang nga makapagtrabaho, nga makaaywan ni Lola, kada kita po ko na tuod, kada kami ko nak, kada giti ko nak, tanagbaling nga talo, tibunga, tenayat biti asawa. Si bibiyag mo pa lang ni nanang Manong Nemi ore ni Lula. At paot tinakasan ni Lula Manong, barbarin at dadangang paot no maabot na to 100 years old. Kirinto tayo kaamsat ko Manong Nemi, sa damad na tagsardahay, nga tumawag ka na kami, iti asawak nung kasapulan na ditulong. Nangrunagit talaga, nga ado na kiti kaanakak. Yung sardengan, Manong Eva, Manong Nemi, di aramid na, kalpasan nga nalaingan ka dito panagsakit na Manong. Andan sa bali nga trabaho na. Kaya, nagbalimbay lang lang nga talo, di kiti anak na. Dahil ito'y Manong Nemi, di pagkasalita, kadagyaman naklaunay, iti anos mo nang ibasa, kalpasan nga nag-insad kang ka dito Italiana. Kaya sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiripada ka nagbuya. When, dagirikas kanyak, nga binabayan, ngam saan ba't nga binabayan ni Apo Diyos, no mga binabayan anak di ina. Nagyaman nagpegid di, tason no sa anak ko mga imbati di, baka sa anak balin na kastuita. Tuy, ngor dagyaman nga pagayam mo, alis. Thank you kang kaalis, tingga pa nagsurat.